Nag-i-snow pa din sa labas. Simula kahapon yan, nag-i-snow. So, hindi ko alam kung makakalabas ako today kasi sobrang lamig today. Ayan yung situation. So, nandito pag nag-i-snow, lagi may nag-clear ng daan para hindi madulas para sa mga sasakyan. So, itinatabi nila sa gilid. So, magiging okay yung daloy ng mga dinadaanan ng sasakyan. Pero yung dinadaanan naman ng tao, magiging punong-puno naman ng ng snow. So, ayan, mukhang madulas sa labas ngayon and wala tayong maayos na boots. So, ayun, magbe-breakfast muna ako. Magluluto ako ng breakfast ko and I'll be back later. Magpe-pesto lang tayo. And then yung ilalagay ko lang sa kanyang meat is spam. Tocino spam. Hindi ko alam kung meron ito. Hindi ko alam kung meron ito sa ibang lugar or sa ibang bansa. Pero itong tocino spam, nakikita ko lang siya sa mga dun sa Chicago. Sa Filipino store sa Chicago. Siyempre, hindi ko naman mauubos yung isang lata ng tocino ngayong umaga. No? So, yung iba, babaunin natin siya for tomorrow. Ilalagay natin siya din sa sandwich. Gumawa ako ng bread and yung video about dun sa bread will be up. Hindi ko alam kung kailan, basta Wednesday siya. So, ito na. Yung ginagawa niya is sinasabuyan niya ng salt yung parking lot para mawala yung mga snow. Sobrang nag-i-snow pa rin hanggang ngayon, wala pa rin tigil, so hindi ko alam kung paano tayo lalabas today. Pero kailangan nating lumabas. Pero ayun na si Kuya, tinan niyo, sasabuyan niya ng snow. Ay, ng snow, ng salt. Yan, sinasabuyan niya ng salt para matunaw. So, ayun nga guys, palabas na tayo ng bahay, pero nag-i-snow pa din. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa atin sa labas. Tignan nyo. Ayan, sa labas. Ang itsura. So, sige, labas na nga tayo para matapos na yung ating agenda and makauwi na rin tayo agad. Okay guys, palabas na tayo ng bahay. Sana makasurvive tayo ngayong araw na to. I'll see you later. Ito yung sitwasyon ngayon dito guys. Sobrang lalim ng snow. Grabe, snowstorm. Ang ganda, ang sarap humiga. So, ang sarap humiga sa snow, no? Sobrang lalim niya, as in wala pa masyadong nililinis dito sa daanan ng kalye. And ayan, I think masusurvive naman natin to. Carry bus lang, diba? Kaya natin yan. Punta tayong mall. Wala pala masyadong mga magmamall ngayon kasi aside sa malakas yung snow,
Super Bowl din kasi ngayon. Super Bowl. Yeah. Dahil ang mga, they are a big fan of soccer or football, whatever they call it. So, ayan. Tatawid na tayo. So, the last time I checked, 12:11, 12 minutes pa bago dumating yung bus. So, saktong-sakto lang tayo. Lumabas ako ng bahay mga 12:16. So, sandali lang tayo mag-aantay dun sa bus stop. Tingnan yung bus stop. Ayan yung bus stop. Yan. Okay. Snowstorm! Dito na tayo ngayon sa picture. So, feeling ko hindi naman masyadong malamig, ano? Pero balot na balot. Pero hindi dito sa Sobrang. Dito na feel na sobra akong nilalamig, which is good. Kasi ma-enjoy natin yung paglabas natin. And, yun! I'll see you again later pag nandun na tayo kung saan man. Okay guys, ngayon lang ata hindi masyadong busy dito sa Forever 21. Na-return ko na yung goods ko. So, let's check out. Parang daming cute, tsaka buy one take one ulit sila. So yun, no, kain muna tayo bago tayo mag-shopping. So, let's reward myself. Kasi kahapon naka 6 videos tayo and marami tayong videos na naka-back up. So, nagpakapagod tayo kahapon. Kaya kain tayo ngayon sa Cheesecake Factory. Ulit. Hi guys, dito na ako sa may Cheesecake Factory. And medyo busy dito ngayon. So, tingin lang tayo ng orderer natin. Ating favorite. Yeah. Ito rin pala yung suot ko nung kumain ako dito last time. So here is our food and fries. Don't care kahit na maraming curbs. Kasi we are rewarding ourselves naman eh. Tsaka manungkot. Sobrang lungkot guys.
Medyo mahangin. Okay, so ayun nga, nakauwi na ako ng bahay and nakabili din ako ng boots na kailangan kong bilhin from Forever 21. And I think that's it for the day. Pasensya na kayo, hindi ko kayo naigala dahil napagod ako kakahanap ng boots. Ilang oras ako doon sa mall. So, dito ko natatapusin ng vlog na to. I'll see you again on my next video. Bye-bye!